Hi mga sis! Welcome back to my YouTube channel, and if you are new to my channel, please do like, share, and subscribe to my channel. And also don't forget to click the notification bell to be notified to my channel every time I upload a new video. So, intro pasak! So yun yung mga zens, sobrang tagal natin walang upload kasi nga yung phone ko nasira yung phone ko, nandito sa tabi ko ngayon yung phone ko. So papakita ko sa inyo kung ano nangyari sa phone ko mga zens. Mga zens, ito yung phone ko na ginagamit ko sa pag-film, sa pag-video. Ito talaga yung phone na ginagamit ko. So yun, ito talaga from LG. So nagpaalam na siya kasi ayun nag-crop na siya. May crop na siya. Then ayan. Password na natin. Pero natatouch ko pa namin siya. Pero ang problem is yung screen. Oh my god, copyright. Ang problema ko is yung screen. Ayan, yan na yung nangyari sa screen niya. May line siya dito sa gilid. Ayan, kaya hindi ko na siya magamit sa pag-LS or something. So yun, so ginagamit ko na siya pag magpapatutug ako, pagkakanta ko or everything. Hindi ko na siya nagagamit sa panonood or sa pag-video at pag-edit. Kasi nga, sobrang hirap na mag-touch. Kada may mga letter akong pipindutin na takip na nung block, hindi ko na maano. So, hindi na bubuo yung word. So, yun guys. So, for today's video guys nga pala, isang gagawin natin is, papakita ko lang sa inyo since nagustuhan ko rin naman or mas naging active ako ngayon sa TikTok compare sa YouTube. So, yun. So as you can see naman sa intro natin, puro Sasswar yung intro natin. So, tuturo ko sa inyo kung paano ba ako gumawa ng mga TikTok videos ko, kung paano ako mag-prepare or something else. So, papakita ko sa inyo kung paano yung effort na ginagawa ko in terms of makeup, costume, yung pag-wig, lahat. And then yung editing, gagawin ko na siya ng part 2, gagawin ko na ng part 2 ng video na to, which is editing. So, ngayon is tuturuan ko kayo paano ako mag-prepare at mag-video. So, yun. Ano pang hinihintay natin mga sis? Tama na nga ang chika-chika at mag-pengay na tayo! Makeup, hindi ko na pinilm yung pag-makeup ko kasi matagal pa. Papakita ko lang naman sa inyo kung paano ako mag-TikTok. So, ganito ako mag-TikTok. So, ipapakita ko na sa inyo yung magiging setup natin. So, yan guys, papakita ko na lang guys sa inyo yung final result ng ating TikTok. So, magbi-video lang ako, then yun lang. Kasi wala tayong sapat na gadgets para i-video pa kung paano ba talaga ako mag-video. Pero, papakita ko na lang sa inyo kung paano ako mag-edit. So, yun, magbi-video lang ako, then, yun na. Papakita ko na sa inyo yung result. So, yun lang. So, sobrang ikli lang itong vlog na to, promise. I swear.